Malalim. Malalim. Asan datanan? Nag-ano? Nag-mushroom? Ayun na si Jigjag. Synchronize. Pang swimming kasi yung kay baka kaya ang bilis. Ay ka rin. Gitna, green day, na day. Sa green! Sa green! Sa green. Yan! Sino ba? Ano yung dala-dala niya? Sina, Bobby D! Ay, ang dilim! Ako, friction yan. Baka lumiyab yung puwet mo. Green day. Gwen, I have Gwen. Okay! Mga pulbura. Ready? One, Si Mia Kang. 2, 3, go! Go! Go na! Go na ba? Go ba? Itulak nyo dahil. Itulak nyo. Itulak nyo. Subukan nyo lang. Itulak nyo! Itulak. Itulak nyo. Itulak nyo, te. Te, itulak, te. Sige na! Sige na! Tama. Taas kayo ang video! Ay! Hala, ang cellphone! Ang cellphone! Ang cellphone! Di ba sinabi ka na dito tumayo? So, andyan na sa this is Pwestuhan Highland Resort Slide. Ayan, ganun yung mga bakla. Ha? Ha? Sino ba siya? Ah! Hi! Ayan na sila, oh. Si Oyong pa nga! Si Oyong! Si Oyong, si Inday, at si Bakang. Wala, dira ko sa tungat mo! Go! Si Kurapika! Okay, 1, 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go. Sana yung mukang, sana yung reaction. Ay, go. Mia, wag ka ganyan. Karapang-taon pa. Karapang-taon pa. Ano na? Ay, sa bariya! Tama, bigla kasi may natay. Yung isa meron sa ilaw. Sa ilaw. So ikaw lang natural, ikaw lang. Ay, sa wave. Oh!
Tulak. Kasi tayo bantaye! Ay, nawag itulak. Huwag itulak! Hoy! Hala. Dahil mo na, brada ko! Participate! Okay, Oyong! Para di ka pa balik na eh! You sit down! Go, Chila! Pagkabot sila ka na! Go! Go! Gilmar sa sky! Gila si Ate Cute, Gila! Jila! Jila! Jila si Ate Cute! Jila! Oyong! Oyong! Go, Gila! Pugsa ang bata! Go! Go, Sky! Ano mo rin maalay ko na? Lakaw na, Oyong! Lakas na lang sa'yo! Gandan yung ano, oh! Bahala ka! Oh, you join! You join! Dito ka tumingin, oh! Dito sa may ano, hagdan! Ayan na, ayan na. Sky, you wait for Tita Oyong. You wait, Tita Oyong! Ayan na, buwan. Ay! Push, you push! Push! Push, Oyong! Awiri. Ah! Oyong, isa pa daw! Oyong! Isa pa daw! Outro na sobrang nag-enjoy ka. One more daw! Sky, you want more? You want more? Oh! Ay, Mia! Mia! Mia Sky! May nag-isip bata doon sa gilid, oh. Oo. Diba? Bakang. Bakang si Oyong ba? Ano mo? Yung. Participate! Pagbabagsak na yung tubig. Abang. Ayan. Para kuha lahat. Tagal naman?
Ayan na! Malayan? Ano to? Nag-isip mga bata. Time out? Tara na, mag-ano na tayo. Thank you, ate. Time check. Ano? Yara, aming napakasayang paglalangoy dito sa Kampuestuhan Highland Resort. Till next time!